mga subscribers. Muli si Modelo Mangkeping 2 PST Travel Stroke Therapy. So may verse tayo bago tayo magsimula ng ating mga therapy. Mark 11:22 and faith in God. Mark 11:24. Whatever you ask Him for, you believe and you have received. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Siyempre yung aking favorite, nagagamot ako yung Exodus 15:26. Supportahan nyo po ang aking travel stroke therapy at ang aking speedy recovery program. Ito po yung malaking bagay po sa mga stroke patients natin na hindi makapunta sa mga ospital o sa mga therapist na hindi mamahalin sa hirap po ng buhay ngayon. Ito po, si Modelo Mangkeping ay naglalatag ng speedy recovery program. At scroll down po kayo sa aking vlog dahil marami po mga gumaling dito for your reference. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Mangkeping 2 PST or Travel Stroke Therapy. God bless po.